yun? Mano po, tita? Kayo po ba yung mama ni Rysel? Oo, iho. Ako si Ruby. Ako naman po si Brian. Kasamahan ko po si Rysel sa kumpanyang pinapasukan namin. Ganun ba? Nandyan po ba siya? Hindi po kasi siya pumasok kahapon pa. Masama kasi yung pakiramdam niya. Kaya sinabi ko, magpahinga muna siya. Ganun po ba? Sige po, hindi ko na po siya abalain para naman po makapagpahinga po siya ng maayos. Baka gusto mong pumasok muna. Hindi na po. Ang tagal naman ni Ruby. Sige po, tita. Alis na po ako. Kinagagalak ko po kayo makilala. Ako din, iho. Sige, mag-iingat ka ha. Salamat po. Sino yun, Ruby? At bakit daw siya nagpunta dito? Kaibigan daw siya ni Rysel sa trabaho nila. Ganun ba? Baka naliligaw na yun sa anak natin. Hindi mo na pwede. Bakit naman mahal? Nasa wastong gulang naman na yung anak natin. At isa pa, mukha naman mabait yung bata. At magaan yung loob ko sa kanya. Mahirap na. Babae yung anak natin. Baka mag-asawa bigla. Ikaw talaga, parang hindi ka duman sa pagkabata. Siyempre, babae yung anak natin. Nako, ang sabihin mo, baka natatakot kang mangyari yung... Mangyari yung ano, Ruby? Tara na nga lang sa loob at tulungan mo na lang ako maghugas ng pinggan. Sige na nga. Tara.